Yan, kumusta po mga ka-inspiring worker? Kung nakikita nyo po na bali natapos na po yung pundasyon natin, ayan na po yung pundasyon, ayan, pinalinisan na rin po namin yung dugtungan para kung buhusan po yan ay dikit na dikit pa rin po yung ay bubuhos natin na semento. Ayan, kung napapansin nyo po, ayan, malinis na po talaga. Lalagay na po namin yan ng siding, nasa 30 cm lang po yan. Pwede rin 30 to 40, yan, siding na yan para sa puting tie-in. Yan, panoorin niya lang po kung paano namin yan gagawin para po magka-idea po kayo. Ayan, bali, lalagyan po namin ng siding yan. Ayan, kapag, yan, dyan po yan sa siding na yan, dyan na po sa ibabaw na yan, dyan na po namin ilalagay yung mga bakal para sa puting tie-in. Yan po sa ibabaw na yan. Pag nalagyan na po natin yan, pwede na po natin yan tabunan ng lupa. Ayan. Bali yan po, nalagyan na po ng siding yan. Inumpisa na rin po yung pagtatambak ng lupa dyan. Kailangan po, isiksik po natin yung lupa. Ayan, isisiksik po natin. Idadamper po natin para masiksik po natin ng gusto yung lupa. Ayan. Bali, dyan naman po sa kabila, sinisimulan na rin po yan, lahat po yan, sabay-sabay, sabay-sabay na lalagyan ng lupa. Ayan, tapos mag-ukay na rin po kami para sa puting tie-beam. Ayan, kung mamaya makikita nyo po yon. Bago po pala ang lahat, sana po huwag niyo po sanang kalimutan na mag-like, subscribe at pindutin po yung notification bell para update po kayo dito sa mga ginagawa namin. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga sumusuporta. Ayan, kung nakikita nyo po, nakapag-ukay na rin po kami dyan. Ayan, kailangan po lalagyan din po natin ang graba yan. Kagaya po dun sa pundasyon, may graba yung nilagay namin sa puting tie-in. Ganyan din po, lalagyan po natin ng graba. Dadamper din po natin yan. Isisiksik po ng gusto. Ayan. Ganyan lang po yung ginagawa namin kapag gumagawa kami ng puting tie-in. Sana may makuha po kayong kahit kaunting idea dito. Maraming salamat po. Bali yung mga ginamit po pala namin na bakal dyan ay 16mm, apat na 16mm, tapos dalawang 12mm para sa gitna. Ayun, syempre yung mga stira po rin na ginamit namin ay number 10mm na kabilya. Yan po yung mga ginamit namin dyan para sa puting tie-beam. Matibay na po yan para sa 2-story house, tsaka hindi naman po kalakihan yan. Bali yung diskarte lang po namin, ayan, shoutout natin si Noy. Bali yung diskarte lang po namin, tatali muna po namin dun sa isang poste yung mga dulo na nakabaluktot. Tapos dito sa kabilang dulo, dyan na po namin papasok yung mga stirrup. Ayan, dyan na po namin papasok muna, bibilangin muna po natin kung ilang stirrup yung may ilalagay dyan. Papasok muna natin bago po natin ulit talian dito sa kabilang dulo ng poste. Bali, ayan. Bali yung mga stira po, kailangan po yung ngayon naka 135 degree, kailangan po naka alternate din po yung paglalagay niyan. Hindi lang po sa isang side yung may mga dugtungan, kailangan naka-alternate po. Ayan, kung kagaya po niyan, ayan, itinatali na po yan. Bali yung spacing pa rin pong ginamit namin dyan ay 3.5 cm, tapos apat na 10 cm yung spacing, tapos yung sa gitna ay 15 cm na po. Ayan, medyo masiksik po yung ginamit namin na bakal dyan. Yun po yung kasi request ng may-ari na syempre hindi natin titipirin. Ayan, request din po yan. Ayan, sana may nakuha po kayong kahit kaunting idea dyan. Ayan. Maraming salamat po. Huwag nyo rin po sanang kalimutan na mag-like, subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa mga ginagawa namin. Maraming salamat po. Panoorin nyo na rin po yung buong video na to para may makuha po kayong kahit kaunting idea. Ayan, maraming salamat po.
No. Yung mga professional, susukatan talaga. Dapat na butas yan. Oo, apat. Kami dari
Pusti mo yun. Nang tubig pati. Sa dipa.